Day, Day, may laro tayo, Day. Oh. Kilitihin lang kita ng 5 seconds. Pag matiis mo, di mo matapon yung tubig. Kailangan mag-ano ka ng tubig sa bibig mo. Kailangan sa loob ng 5 seconds, kilitihin kita na hindi mo may ano yung tubig. Sa loob ng 5 seconds, kilitihin. 5 seconds lang yun. Oh, 5, 4, 3, ganyan lang, oh. Dali lang, oh. Pag duwan mo yung 5 seconds, oh, may 200 pesos ka, oh. Hindi lang, eh. Di mo pa ginawa, eh. Di mo pa natiis, eh, oh. Sa'yo na, oh. Oh, hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo, Ayan, kukunin mo yan. Pag hindi mo matiis yung 5 seconds, ha. Sige. Kuha, ano ka muna ng tubig? Ayan, tubig, oh. Ayan. Ano ka muna ng tubig sa bibig mo? Sa loob ng 5 seconds. Go. Ayan. 5 seconds lang, ha. Kilitihin kita. Sa loob ng 5 seconds, kailangan di mo ano yung tubig sa bibig mo. Di mo matagan dyan, ha. Hawakan mo para sure mo lang lagi. Ayan na. Ayan na. 5 seconds. Sa loob ng 5 seconds. Taas yung kamay mo. Taas. Ganyan. Ganyan mo lang. Ganyan. Sa loob ng 5 seconds na. 5, 4, 3, 4.